Yan, magandang araw mga kausityo at mayroon tayong i-unbox rito. In-order ko ito sa Shopee via SPay later, 3 months to pay. Kesa ulitin ng bike. Kaya kailangan natin ngayon i-unbox para rin sa safety natin. In case na magka-problema, may session tayo sa seller na may problema yung item. So, unbox na natin mga kausityo. Balot to. Thank you. Thank you. Ganda balot, may kahon. Bubble wrap pa. So yun, pwede ko na itong i-order receipt kay seller at ayos, maganda. Pang basic lang tayo at medyo minor upgrade lang, pang mahirap, wala tayong pang magandang klase. Mura lang itong ganito, kaya huwag kayong mabahala. Yun, kaya ulit tayo, pagkikilo naman. Yun, dalawang rotor na ito, 228 grams. Isama na natin itong screw tsaka washer para sa total weight 256 grams. Yan yung ating timbang ng ating SM-RT66 160 mm ang diameter niyan rotor. Ano lang, mga murang upgrade lang muna tayo. Yan sa lahat. Okay. Kabit na natin mga kausityo itong ating bagong rotor. Tanggal ko na yung luma. So ikabit na natin itong bago. So may washer, may orientation yung washer. Ibig sabihin ng top, yan yung sa ibabaw. Bali ang kanyang ang kanyang tools ay ano ba itong ito? Hindi ko mabasa itong tools. Basta siya, parang flower Torx T.
Bali ito, lakwaser ito mga kausityo. Ano, lakwaser, hindi pwedeng wala nito. Hindi mahigpit yung ano, yung thread lock. May nagpasagkal. So tapatan dapat yung paghahapit. Tapatan tayo. Yan. Yan, okay na. Tanggalin muna natin mga kausityo itong ating lumang, ito yung sa ano pa, stock pa ito ng totem, Logan. Ay pinalpan ko ito ng bolts. Ay kinalawang rin. Ay sabi ko siguro kailangan palitan ng rotor para hindi nakalawang. Ayun, palitan ng rotor. Si Logan lang naman ito. Ito yung pinalit natin, Shimano RT66. Kaya medyo siguro mamamatch yun doon sa ating rating. Nakakalawang yung tornilyo kong nabili. Ngayon ang klase. Yan, may kalawang mga kausityo. Nakakalawang na kaya kailangan natin palitan. Medyo mahinang klase yung nalagay natin. Oh, may kalawang. Oh, mga kausityo, kalakalawang na. Ha, mapangit. Oh, kaya tayo nag-upgrade. Nasan muna natin ito? May lupa-lupa ito man. Medyo magkaroon ng hibal o wiggle, gewang, ikot ng rotor. Ito ba itong ano, Sagmit B12 na hubs. Marami na rin itong mga nasabak na putikan. Buhay pa na. Siguro igwa ng made in Taiwan rin naman ito. Ayan, medyo maganda.
So yung hapit, kailangan matansya mo lang. Yung hindi mo kailangan hapitin ng tube, baka malasred. Tansyahin mo lang. Ayun. Okay na. So kabit na lang natin mamaya mga kausityo. At malinis muna yung mudat linisin. Yan, update ko na lang ulit pag nakakabit na. Ito na mga kausityo, nakakabit na natin yung ating bagong rotor disc from Shimano, Japan. Ayan, tamang-tama sa ating MT200 na brake. So yan, sana ay maganda. Maski yung tumatagal yung pamimreno, pagka umiinit na kasi yung sarate, pag medyo nabababar ay para ng San Ildefonso bus nung araw, tumutunog na. Kaya medyo hindi ako nasisiyahan. So nagpalit tayo ng rotor. So Shimano na rin, para kamats nitong Shimano natin. Shimano, yan, RT66 ng Shimano, yung sa ating unahan to. Yun, sa mga bala ka dyan magpalit, yan, mga Tautan Cruiser user, from Logan, ayan, naging na tayo. Shimano rotor na. Ayos, maganda yung kanilang fixing at may sarili ng screw. Ganda, ayos, sulit. Yun, at sa mga walang budget, yun, mag Shopee Pay later na lang kayo para hulug-hulugan. Basta may sure na income, hulugan laan ninyo. Yan, hanggang sa muli mga kausityo. Ito ang cameras para sa ating Sityo TV. Kung wala ang pera, i-Shopee Pay later mo. Yan, hanggang sa muli. Yes sir.